So, syempre, para ma-appreciate yung dumari ang paksiw, makagkitang dakol na sili. Ayan, para po ihalo po sa bawta. Ang sabi daw, ang paksiw nasiram pag may sili, tapos may kalamansi. Ayan. So, kalamansi yan. Tapos, may dikit na, alam na, patis. Ayan. Tapos, ang gigibuhon ta kayan, pipirsunta ang siling ini. Colorful ang siling ini. Saan daw ni Hali ay? Ang aram ko lang sa sili. Pula, green, ngunyan may violet na. Daw, sili na lang may lahi. Ayan. So, tapos halo-haloon. Siram kayo ng ihalo sa sabaw. Ayan. Alright. Okay na nan. Alright, malay na aga sa Induga Boss. Aldaw ni Sabado. Yaong kitang ngunyan sa Barangay Sabang, Naga City. Kung malatandaan po Induga kitang tig-vlog dati duman sa may LCC na paksiwan. So, ang pangaran niya is paksiwan sa dalan. Ngunyan po, tiglipat siya igdi sa Barangay Sabang. Naharani lang po sa may Barangay Hall. Ngunyan, kung gusto naman namitan, isan mahiling po ang sa indang ino-offer ng mga pagkakan. Ibahin ko sa vlog na iningo niya na aga. Yung kitang ngunyan sa paksiw sa dalan, digdi lang makukuha sa Barangay Sabang, Naga City. So yun po ini ang bago yung pesto. Last year po, na-vlog ko na iniyo duman po sa may LCC, duman sa dati ng pesto, kaso po nagkauga ng dikit na aberya, kaya yaong sindang ngunyan sa may Barangay Hall Sabang. So kaibanan ko ngunyan si Sir Joel, ayan, siya po si dati kong interview during katong vlog ko duman sa may LCC ngani. So ngunyan, the same pong mga produkto ino-offer ninda, may paksiw, may dinuguan, as in, may additional pong iba't ibang lutong bahay. Ngunyan sir, kamusta? Okay man, sir. Kamusta man si interview mo na kaagi? Mulay man, nag-asinso. So ngunyan, ikaw mangyari binayaan ni Sir Lorenzo para sa interview, tayo ka ang sabi na spokesperson. Ayan. So sir, anong oras kami din nagbubukas ta since bago po ang sa itong location para po maaraman ka sa itong mga paradalan? Nagbubukas kami mga alas 6, alas 6 ng aga. Alas 6 ng aga. Alas 6 ng aga. Duman po sa LCC. Mga alas 5, alas 5, alas 6. Hanggang anong oras po kami magdiyo sa bagong location? Ay, bibyo, alas 12, alaw na. Alauna. So, hindi po sa bagong indang location sa may barangay yun, nagbubukas po sinda ng 6 o'clock ng aga hanggang alauna ng hapon. Depende po yan kung uga pa talaga sindang paksyo na ititinda. Ayan. So, ano yung eksaktong lugar ni sir para maaraman ka sa itong paradalan? Ta, syempre, si Aram ka itong mga dati ng paradalan, duman sa may LCC. Ngunyan po, anong eksaktong lugar ito? Hindi sa may Taniyo kay sa may lutang ang Barangay Hall. Barangay Hall. Anong mismong street ni sir? May tagan Kamura. Zamora Street. Zamora. Ugaman ako dyan ninang Sabalyo. Ayan, di ko araw Garcia. Garcia, yan sa Garcia Street. Kaya, si mga dating parakakan duman sa may LCC, Kampaksyo na dalan, yun na po yung bago yung dampesto, hindi lang sa may utang Barangay Hall. Ayan, harani po sa may tulay Kantabuk. So bago ay almost mawara-wara ako kasi ang aram kong sabang duman sa may LCC. Sabang man pala to, pero si Barangay Hall, di ko pa talaga nahihiling ining Barangay Hall ninda. Kuya sir, ano po mga ino-offer may diyo? Paksiw, dinuguan, gulay. Kada ako lupa sa ngunyan, kundi ngunyan, hindi kami nagluto sa maluya. Ayun. So, ini-expect kay ko ni Sir Lorenzo ma-vlog kayo ni Tuesday. Kaso po may trabaho ako hanggang 5:30. Di ko siya maka-cover ng araw kayo ng oras. Kaya sabi ko ngunyan, para po mahiling na ka sa itong mga pardalan, i-cover ko na yun niyo para next week may mag-irig din naman daw paano. Ayan sir, anong mostly po sa nagkakarakaning tip? Siyempre, mga para-padyak, para-tricycle lang. Mga para-padyak, mga para-balaban. Ayan, para-balaban. Tanang yan, yung mga gabiyahe, mga produkto. Siguro ano sir ang paksyon nito?
50. Kita si dating price ng Dating gyara. gyara. Pero kung inilang sa babaka ng dinuguan na inyo, tagarubaga masiram mo din. 30 lang. 30 man, daw may maluto. May maluto, 30 halo. 30. Ayan, ini man po ang paksyon ninda. So, mostly sir, ang paksyon nindo, may laman man kamo ano. Tapos ano pong apot po sa loob niya? Ayan, pipilya. Tripilya. Ayan, yan po ano pong luto nga po di Kiyota, nahihiling ko ga na kung panibagong mga luto. Ayan, higado sa balyong yan. Ano sa Higado? balyong? Higado yan. Tapos ginutaan na kaya. Kinutaan. Ayan, so, ayun, si mga dating mga parakakan sa MLCC, tapos si mga nakadalang kang vlog ko last year, buot ni pong ipaaram sa Indo, nilipat na sindaig diyo sa may barangay hall. Ayan, tabaka naghahanap ka mo duman, kasi kang biyernes po da, napundo si operation na duman sa MLCC, eventually po, naglipat po sindaig diyo sa may lugar na iniyo. Si Rani po igyo sa lugar ni sa may market, ayan, si mga parasahod po dyan sa market, parasahod po dyan sa MLCC, o si nag-aaragi po igyo yung mga hente, mga parapadyak, mga parahabal-habal, mga tricycle driver, ayan, si mga pahinante, pwede ka mo igdi magkakan sa may paksyon na dalan. Igdi lang makukuha sa barangay Sabang, Naga City. Ang street po ini nga po Zamora. Ayan, kumaili po yung doon ni po ang pwesto ninda. Ayan, kayo na po ang pwesto ninda. Dati po kayo ang pwesto ninda, cart lang ano sir, tricycle lang. Ayan, tapos nag-i-install po Karita. kamong kareta ano, tapos nakaglang kamong lamesa, tukawan, Lamesa, ayun. Ngunyan talaga may sa dirinda pwesto. So para po matabangan tamasinda, magbirisita ka mo tanganing ang lugar na ini magdakula para sa Indo. Ayan, nagbuot ko pong pasalamat kay Sir Michael, kay Sir Nono, si Ma'am Darlene, si Sir Lorenzo, si nag-PM po sa ko, sinisabiri po kay Niyo. Ayan, na nagpapasalamat po ako ta. Tinawag mangyagong opportunity na ma-vlog po ining paksiwan sa dalan. So, maparang nagrasal, i-promote mo na po sir ang paksiwan sa dalan. Pabistado mo nagyara. O, si Mana Sara, mo yan na. Anda, tinindong ko yan. Ayan, ang dati tang in-interview. Ang review. Tapos manigyan, paksiw, gabot-gabot, gulay, pansit, tawag hindi gabot. Ayan, so hindi na kamo, si may mga tropa ako dyan, tapos mga kaidabanan sa basketball, may mga hangover, pwede ka may diyo, taan sa indang, sabaw, mainit-init na maray. Ayan, nag-aaso pa. Ano ko din pala eh. Ayan, artista na yun, sir. artista na. Joel, ayan. Ikapirang beses sa vlog ni Papa AJ. Ayan, so maparam na kami, tamatsibog na ako. Gusto ko na pong namitan ng sa indang paksiw, kasi dinugaan. Maray na aga sa indong kabos, and peace out.